Laminated na papel na national ID o printed e-fil ID ang hawak ni Danica. Ito ang madalas niyang gamit sa transaksyon, pero umaasa pa rin siya na matatanggap ang national ID na gawa sa PVC card. Wakot mabalin madadaol kasjay noan mo nga ko nga dagos. Gaya ng ibang hamon sa ibang mga probinsya at rehiyon, marami pa ring mga residente sa Rehiyon 1 na wala pang PVC national ID. Bukod sa kasalukuyang beripikasyon ng mga identity sa mga aplikante, nahinto rin kasi ang pag-imprenta ng national ID ayon na rin sa Philippine Statistics Authority o PSA. Hindi natin makakapagbigay ng PVC card. Alam naman natin na nag-end yung contract para sa Bangko Sentral and we are still waiting for the decentralization printing na mangyayari po dito sa kalakhan ng Pilipinas and hopefully ay mai-deliver na rin natin yung kanilang mga national ID. Pero may plano ang PSA na isagawa na lang ang pag-imprenta at distribusyon ng PVC National ID sa mga tanggapan ng regional o di kaya provincial PSA, bagamat wala pang pinal na desisyon dito at patuloy pang pinag-aaralan. Kung sakali, mas mainam na rin daw ito ayon na rin sa PSA Regional Office 1 dahil mas mailalapit nila ang kanilang serbisyo sa kanilang mga nasasakupan. Mas maganda nga yun, Ma'am Joanne, kasi mas mapapadali yung pagpiprint and mas mapapabilis yung delivery. Hindi na natin maiiwasan natin yung mga loss in transit kung sakasakali may mawala habang dinideliver yung kanilang ID. So it's a win-win to rin situation. Malaking bagay din umano ito para kay Nelly Grace. Ginagamit na niya ang kanyang national ID na nakaimprenta sa PVC card pero matagal na umano niyang inaantay ang PVC national ID ng kanyang anak. Anak ko po kasi year 2022 ko pa siya ni-register pero until now wala pa rin po yung ID niya. Mas convenient siya ma'am kasi mas malapit sa amin, mas malapit sa probinsya, gano'n. Nagpapatuloy pa rin ang registration ng national ID sa mga tanggapan ng PSA, maging ang sinasagawang mobile national ID registration. Maaari ring mag-inquire at magpa-imprenta ng e-fil ID sa mga tanggapan ng PSA. Otomatiko naman itong makikita kung nakaregister online sa eGov PH account. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.